Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus, ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria, na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon siya ay pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Puri ka naming Panginoong Hesu Kristo. Ipagpaumanhin niyo po kung dito ako magbibigay ng pagninilay sa atin at nalamangan po ako ng aking kinain. Si Bishop po ay kumain ng laman loob ay di pilay ngayon. Sa minamahal nating mga mungha ng monasteryong ito ng Monte Carmelo, sa mga kapatid kong paring kasama sa pagdiriwang ng Banal Misa, sa pangunguna po ng mga rektor ng dalawang seminaryo, sa theology po ng St. Francis, si Father Jesse Balilla po, at si Father Anthony, estero naman po ng St. Francis Regional College Seminary, sa mga kasama naming pari, sa mga seminarista, sa inyo pong lahat na mahal ng ating Panginoong Diyos. Una po isang mapagpalang umaga at happy fiesta sa inyong lahat. Yeah. May tanong po ako sa inyo. Do you already understand all these things that has been happening to us for the past year? Naunawaan niyo na po ba? Itong mga sunod-sunod na pangyayari mula sa pagputok ng bulkan, pagdating ng isang pandemya, at ngayon ay parang kumukulo-kulo na uli si Taal. Naunawaan niyo na ba? Mahalaga po itong tanong na ito. Sapagkat minsan po, doon po sa Marinduque, isa pong magbubukid, ang nagtanong sa akin nung tanong na yon, "Bishop, ba't po nangyayari mga nangyayaring ito?" Ako naman, with great sincerity, sabi ko, hindi ko po din alam. Ang sagot po sa akin ng magsasakang ito ay ba't di nyo po alam? Hindi ako naman sabi ko, hindi naman ako may gawa nito, kaya hindi ko alam. Pero may maganda siyang sinabi. Alam niyo, sabi niya sa akin, Bishop, akala ko po ba kayo nagdadasal? Very interesting observation. At yun ang gusto ko maging pagninilay natin. Kaya kayo tinanong ko din, alam niyo ba kung bakit? Lahat ng ito'y nangyayari. Sapagkat ang kagandahan ng katotohanan ng Monte Carmelo, ng ating Birhen ng Monte Carmelo, ay nakatuon sa katotohanan ng tinatawag na Contemplative Fidelity. Ang katapatang, may salita, ano ba ang salitang Tagalog sa contemplative? May Tagalog bang salita? O gawin ko na lamang, pagbubulay-bulay ng lahat ng katotohanan sa harap ng Diyos. That no matter what takes place in life, to bring it before God, that's contemplation. Everything seen with the eyes of faith. At yung tanong ng magsasaka sa akin is placed on that premise. Ang kanyang alam, ang pari, ang obispo, madasalin. At dahil madasalin, alam niyo bakit nangyayari ito? And that's the beauty of today's readings. Our Blessed Mother, at the foot of the cross,
Two things ang kanyang itinuturo sa atin. One, fidelity, katapatan sa gitna ng isang katotohanang hindi niya gusto. Sa tingin niyo po, ang isang ina, gustong nakikita ang kanyang anak na nakapako sa krus, na nagpapaalam na sa kanya at nagsasabing, Nay, diyan na po kayo. Kaya nagbibigay na ng huling bilin. Binata, narito ang iyong ina. Babae, narito ang iyong anak. Isang anak na nagsasabi sa kanyang ina, ako'y aalis na. Alagaan ninyo itong mga ito. Do you think she wanted it all? I'm sure as a mother, and the type of mother she was, it broke her heart. But she stood firmly at the foot of the cross because of her fidelity to the will of God. Yung kanyang katapatan. At ako'y naniniwala, this is the first thing we need to do in front of the mysteries of everything that can take place in our lives. Yung atin munang pagsuko ng buong kababaang loob na maging tapat sa harap ng anumang bagay na sa simulay hindi natin nauunawaan. Because wisdom begins from such an act of humility. An acceptance, first and foremost, of the holy will of God. Ay isipin nyo, si Mama Mary, from the very beginning, yun na siya. Pagsuko ng sarili sa kalooban ng Diyos. Narito ako, ang alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ayon sa sinabi mo. These were her words to the angel. Isipin natin yun. She fulfilled it until the end. Fidelity. Pero hindi basta isang katapatan ng kay Mama Mary. Because she stood at the foot of the cross, she contemplated. Kanyang pinagbulay-bulay. Di ba itandaan nyo nung si Jesus ay nagpaiwan sa templo? Nung dinala siya sa templo, hindi napansin ng magulang niya, umalis sila, naiwan pala dun si Jesus. O, pwede natin sabihin, si Lord nagpaiwan ng hindi nagsasabi. Di ba sabi doon sa huling bahagi ng Ebanghelyo yon, ay pagkatapos ng episode na yon, siya'y sumama sa kanyang mga magulang. Naging masunurin. Tapos nakalagay doon, at pinagbulay-bulay ni Maria ang lahat ng ito. She looked at it from the perspective of faith. Unay katapatan. Ang ikalwa, sa gitna ng mga bagay na ito, ay ang pagninilay o pagbubulay-bulay sa harap ng Diyos. Mga kapatid, if we still have difficulty in, maybe not fully, hindi buong buo, pero sa isang bahagi, makita ang katotohanan ng lahat ng nangyayari sa atin, baka hindi pa natin lubusang dinadala sa harap ng Diyos ang lahat ng ito. And today's feast is a beautiful invitation to this reality. Fidelity in the midst of everything, but contemplating everything from the eyes of a person with faith. Katulad po nung unang pagbasa, si Akab at si Elijah, si Elias. Bakit itong dalawang ito ay 7 beses pang umakyat, bumaba sa bundok? At ito'y isang katotohanan ng pagharap sa anumang nangyayari sa buhay. We do not understand things by taking it before God once. Minsan, akala ba natin pag humarap agad tayo sa Diyos, malinaw na agad ng lahat? Hindi. Minsan, kailangan kulitin muna ang Diyos. Pampalagian mong dadalhin sa gitna ng hindi mo pagkaunawa. Sapagkat doon sa gitna ng katotohanan yon, sa panahon ng Diyos, nagbibigay liwanag. Nagpapalalim ng katotohanan basta ika'y tapat. Contemplation. That even the mystery as presented by St. Paul with his letter to the Galatians,
ang misteryo ng anak. Upang ipakilalang kayo'y mga anak ng Diyos, pinagkalooban niya kayo ng Espiritu Santo. It is also in the spirit of contemplation. Do you think itong mga monghang ito, they do not know the realities happening outside of us dahil sila'y naririto? Alam niyo, baliktad. Ang kanilang existence is such by the grace of God that everything that happens, they need to pray for. So mas in touch sila sa totoo. Ha? Maaring yung updating ng information iba. But being in touch with reality is more real with them because it is under the gaze of contemplation. Kami may mongha din sa Marinduque. Ang amin naman po doon ay Poor Clares. Noong umpisa ho, dahil ako'y sanay na nung una, pag nagmimisa ako, 30 minutes, kuha ko na. Kaya lamang, ba't bagay ito'y pag ako'y nagmimisa sa mungha, hindi ko magawa. Ako'y bagal na bagal sa mga madre. Ang bagal ng kanta. Sasagot lang sa akin ng responsoryo ng salmo, dahan-dahan pa. Ay tulad doon sa salmo natin ngayon, ang nakalagay ay inawit ni sister. Ay ang nakalagay ay akitin mo kami, O Birheng Maria. Ay doon sa mga mungha, ayun akitin mo kami, O Birheng Maria. Ay ako'y tapos na, ay sila nasa gitna pa. Ay kakabig ito mga munghang ito, ay kabagal. Until I understood eventually, dahil ako'y nakadalwa ng pagbibigay ng retreat sa kanila, lalo nung pandemic, what did I understand? Their gaze was different from mine. Their gaze was a gaze of contemplation. Tayo, because we live in this world and immersed so much in this world, ang bilis natin kumilos. Kasi nakikisabay tayo sa mundo. Ang pakiramdam natin, nasasayang ang oras. Sila, hindi. Because they know who is the owner of time. Everything happens with a reason before God. Contemplation. Kaya mga kapatid, with the example of our Blessed Mother at the foot of the cross, I ask you, uli, in the midst of the trials that we face all, this is the whole world, pandemic nga ang tawag Ang daming taong nababaliw, ang daming taong nafu-frustrate, ang daming taong nade-desperate, but the faithful, ang nananampalataya, hindi dapat, because we need to first trust in God. Be faithful to God. But you know what? For us to be truly faithful, we need to keep on contemplating all before God. Just like what our Blessed Mother shows us at the foot of the cross. So ngayon, babalik ko yung simulang tanong. Alam niyo na po ba ang dahilan ng lahat ng ito? Kung ang sagot niyo sa akin, hindi pa, then, first, stand before God, promising Him your fidelity, no matter what. Ipangako niyo ngayon ang katapatan niyo sa ating Diyos, katulad ng mahal na ina, ano man ang mangyari. Yan ang pananampalataya. And, start looking at everything with your faith, with the gaze of contemplation. And if we do so, I promise you, we may not understand fully all that happens, but we will see the will of God in all. And it is greater than understanding. It is called wisdom. Mga minamahal, sa panahong ito, we need to pray a lot.
We need to pray not only for ourselves, but for everybody. We need to pray for this world. We need to pray for the Filipino people. We need to pray for our government leaders. Minsan hindi natin sila maunawaan eh. Pero do it with faithful contemplation. And things will be different. And by the grace of God, through the help of our Blessed Mother, we shall find peace in our hearts, no matter what. At pagpalain tayo lagi ng ating Poong May Kapal.